Ayan, magandang araw. Ay, magandang gabi, nanay. Okay. Anong pangalan mo, nay? Len. Ilang taon ka na po? 20? 21. Ay, 40, 41. Ayan. Mga kagapay, ito po si nanay Len. Nung nakaraan, dumaan ako dito, papunta ako ng monumento, napansin ko to. Kaya sabi ko, babalikan ko tong, itong bahay-bahayan dito ni nanay. Ito po. Malapit po ito sa, dito lang po ito sa may, malapit sa SM San Lazaro. So, nung nakaraan, dumaan ako dito, nanay. Sabi ko, babalikan ko si nanay, bibigyan ko ng kahit konting tulong. So may anak po ba kayo, nay? May nanay po. May asawa ka na ngayon? Okay. So paano po kayo nabubuhay dito? Nangangalakal? Basura. So may kasama po dito si nanay. Anong pangalan niyo, kuya? Babae din po kayo. Babae po. Anong pangalan niyo po? Nancy Perez. Nancy? Okay. Siya po si Nancy Perez. So, pareho po kayong mangangalakal po dito. Taga saan po kayo? Taga Tondo kayo. So dito talaga kayo natutulog, no? Nagwawalis sa barangay. So yung asawa ni nanay, lang po siya sa parang sa barangay na naglilinis. Kasi karamihan dito, karamihan kasi dito na encounter namin, para po may matulugan sila. Ang ginagawa din ng iba, nagwawalis lang din sila kahit walang sweldo para lang hindi sila masita ng barangay. So dito po sila natutulog. Ito po yung bahay nila. Yan. Ito po yung tinitirahan po nila. Ayan. So lang po ito, plastic na cellophane, hindi po siya trapal. So paano po kayo nakakatulog dito kapag umuulan? Ikaw dito ka lang din natutulog? So ito din si ate, dito lang din siya natutulog, mga plastic dito sa ilalim ng puno. So mahirap po talaga yung kalagayan po nila. And ganito din na laging bumabaha, kawawa po sila dito. So ang pinaka mo talaga, nanay, dito talaga kayo, laging Maynila kayo, ay taga Manila talaga kayo. So may mga pamilya po ba sila na nandito? So ngayon, nakain ka na? Nakain na po sila ng... Okay. Nay, di bale, babalik lang din ako dito kasi isa lang yung dala kong bigas. So pwede po kayo makisaing din. Pero babalik ako dito baka bukas. Mabalik ako dito. Dalhan din kita ng bigas, ha? Yan. So ito po si kaibigan po ni ate Nanay Len. So babalikan ko na lang po siya bukas. Interviewin din kita. Sa ngayon siya muna yung interviewin ko, ha? So Nay, nasaan yung bigas? Bigay natin. Ayan, naibigay po ako sa iyo bigas. Ayan. Masarap na bigas yan kasi
mahal po yan na bigas galing Thailand. So medyo mahal siya. Tsaka may ano diyan, may pangulam ka. Lang po. Oo. So yun, siya po si Nanay Len. Ayan. Dito po siya nakatira. So tanging ano lang po yung ano nila dito. Tirahan po nila parang kariton lang po na nilagyan ng plastic, kapote. So yun po, ako po nananawagan na sana may magpaabot din po ng tulong sa kanila, kasi tayo naman po ay kunti-kunti lang din yung naipapaabot nating tulong sa ating mga kababayan. Kami po, Nanay, umiikot po ako dito sa Kamaynilaan. Hindi lang po dito sa Kamaynilaan, actually hanggang may tinulungan po ako ng Antipolo. Ayan, kahit pa paano, kahit pa konti-konti. Galing kami dyan sa may Blumentritt. Basang-basang nga din kami. Tapos ngayon, galing kami ng SM. Ha? Mayroon, kaso hindi talaga hindi kaya ng payo kanina yung lakas ng ulan. So, pumasok muna kami ng SM San Lazaro. Doon ko rin yan binili yung binigay kong bigas. Oo. So, yan. Sa makakaano po sa ating mga kaagapay na makakanood po sa video ni Nanay Len, sana po masuportahan din po natin sila sa gusto pong magpaabot ng tulong na para sa kanila. Ayan, i-PMU lang po ako. Ayan. Ikaw, na baka may gusto kang sabihin sa ating mga manonood, sa mga ano po ba yung mga yung mga kulang-kulang po sa inyo? Parang trapal? Trapal, ayan. So gusto daw po ni Nanay na parang mabilihan sila ng trapal. Hindi ba kayo pinapaalis dito? So may lutuan naman po sila, kahoy-kahoy daw. Ayan. So yun talaga yung inaano ko, kaya minsan kinakausap ko yung binibigyan ko ng bigas, kasi pag walang lutuan minsan binibigay ko na lang pera kaysa bigas. Pero kung may lutuan naman, bigas na lang. Nay, may sakit po ba kayo? Yung medyo hila. Yung light way na. Ha? So yun po mga kaagapay, sana po matulungan po natin si Nanay. At saka ito din si Ate, bukas abangan nyo po, babalikan ko po si Nanay para bigyan din po ng tulong. Ayan. So talagang marami pa rin tayong mga kababayan na walang sariling tirahan po. Pero ito po sila, sabi nila taga Tondo daw si Nanay. Ikaw, Bulacan ka talaga. Ayan, po talaga. Kailan ka pa dito na matagal na rin? Pero wala kang may sariling bahay ka po sa Bulacan? Okay. So yan. Oo. So sige po, Nay, pasensya na po sa abala. Ayan. Ako'y nagpapasalamat kasi nahanap ko nga itong tinitirahan mo. Kasi doon din kami dumaan sa kabila, kasi hindi ko matandaan yung dinanan po nung nakaraan. So buti na lang po, naabutan po namin si Nanay dito. Nakita ko lang din po. Yun, so natutuwa ako kasi naabutan ko si Nanay at naipaabot natin ang tulong po para sa kanya. Ayan, so salamat po. Ayan, magandang gabi po. Ayan, yun po, basta bukas babalik ako dito, mga hapon din siguro. So thank you po, Nanay. Uwi na po kami. So, thank you. So yun po mga kaagapay, nahanap ko nga po yung dinitirahan, yung nadaanan ko si Nanay, na si Nanay Len palang pangalan. So napansin ko po may something po sa kanya. Ayan, so medyo
medyo hindi ko rin maintindihan yung sinasabi niya. So ang pinaka importante po ay ipaabot natin yung tulong na gusto natin ipaabot. Ayan. Then maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa aking channel. Maraming salamat. Thank you po. At sa patuloy na nagsishare ng ating mga video, maraming salamat po. Ayan. And comment po kayo sa gustong magpa-shoutout sa susunod na video. Comment po kayo dito sa ating video. Maraming salamat para may shoutout din natin ang ating mga supporters po na late na sumusuporta. Magandang gabi and peace po.